Hello guys! Welcome to our YouTube channel. My name is Johnny, kasama ko nga pala si Mr. M. So, hello guys. For today's video, gagawa nga pala tayo ng Dalgona coffee and andito yung mga ingredients na gagamitin natin. Isang sachet ng Nescafe Creamy White and isang sachet ng Bear Brand Swak na Swak. And meron din tayo ditong coffee, syempre, and yung sugar natin. And bago tayo mag-start, intro muna tayo in 5, 4, 3, 2, 1. I'm gagawa na tayo ng Dalgona coffee. So first ingredient natin ay ang coffee. 2 tablespoons of coffee. 1, 2. Second is sugar. 2 tablespoons. 1, 2. And then 2 tablespoons of hot water. Hot water. 1, 2. And then i-dissolve natin siya using this whisk. Wait until it's foam. What? Tama ba? A few moments later. "2,000 years later." So, guys, okay na tong ating mixture ng sugar, coffee, and hot water. So, i-set aside na naman natin to. So, nag-prepare na ako ng milk. So, ito na siya. Ang kailangan nyo lang gawin ay mix ng cold water. Not really cold water, but cold. So, milk and water. Nag-prepare din ako ng isang baso na may yelo. Then, itong milk, ilalagay natin dito. Make sure na hindi puno dun sa pinakang tip ng baso. So, ayan. Then, so, ito na nga ang pinaka masarap na gawin. Ang paglalagay nito dito sa ating milk. So ito, ilalagay na natin dito. Kuha tayo ng isang kutsara. Kung gusto niyo ng mapait na mixture na ganito, idagdagan niyo na lang ng coffee. Kung gusto niyo naman ng matamis, dagdagan niyo na lang ng sugar.
na guys yung ating finished product. So, like the beautiful Dalgona coffee. So, pwede na siyang tikman. Here's our straw. So guys, ito na yung ating Dalgona coffee. And then, bumili ako ng pizza sa Kinemaster. So tara guys, tikman na natin. Pati yung Dalgona coffee na ginawa natin kanina. So guys, yun. Mama na. Ooh, sarap. So guys, Ito na ng straw. ito yung pizza natin. And then yung Dalgona coffee. Sarap. Tara, kain tayo. Laman lang. So guys, tingnan natin kung ano bang nangyari sa pinaghirapan. Masarap siya guys, tama lang yung pait niya, tapos yung sweet. Sarap. So guys, sayang naman yung ginawa natin, tapos imimix lang natin siya dito sa ano. So di bali na, kailangan para masyado masarap. Yan guys, hinalo ko lang siya guys. Tingnan natin. The best. Ulitin natin to. Sarap. With matching pizza from Janicel. So hindi to bigay ni Janicel, binili niya to kanina galing sa Pinamalayan. Sarap guys. Mapupunta kayo sa Pinamalayan at hinanap niyo tong Janicel Pizza, punta kayo sa malapit sa may Imluwelier, sa may bayan yun. Tara, kain tayo. So guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-subscribe lang dyan and paki-click na ng notification bell para palagi kayong updated sa mga bago naming video na i-upload.